Sa dalawang itlog lang, may ganito ka na kasarap na tinapay sa kawali? Masarap at sobrang lambot pa? Ito ang klase ng tinapay na hindi ka mahihiyang ihanda sa mga bisita mo? Kahit niluto lang ito sa kawali? Nakakatakam tingnan na talaga namang masarap. Sa ganda ng tinapay natin, mahihiya ang kape nyo dito. Charot! At dito sa ating mixing bowl, maglagay lang ng dalawang itlog. 1-8 cup ng asukal. At half teaspoon ng yes. At i-mix-mix lang natin. Tsaka natin ilagay ang 1 in 1 quart cup ng all-purpose flour. At i-mix-mix lang po natin ulit. At lagyan lang natin ang 1 in 1 tablespoon ng oil. At masahin lang natin ito ng 8 to 10 minutes. Or hanggang sa makita natin na pwede na ma-stretch ang dough. Ganito po dapat ang dough natin. Ang ganda. At tapan lang natin ito ng cling wrap or cellophane. At i-rest lang po natin ito ng 1 hour. After 1 hour na double size na ang ating dough, i-punch lang natin at masahin sa blit para matanggal ang mga air bubbles. At pwede na natin i-cut itong ating dough ayon sa gusto nating laki ng ating tinapay. At i-form lang natin ng pabilog. Sundan nyo na lang po ang ginagawa ko. At gawin lang natin ito sa lahat. Ayan, at tagpan lang natin ulit ito at i-rest ng 1 hour. At after 1 hour, ito na ang ating dough. At mag-burst lang tayo dito ng egg yolk. At i-ready na po natin ang ating kawali. Pinainit po na po yan. At pwede na po natin ilagay. At lutuin lang natin ito ng 35 to 40 minutes in very low heat. At luto na ang ating napakasarap na tinapay. Ang mga palaman at kapi natin dyan, i-ready na. Kung mahilig kayo sa matamis, magdagdag na lang kayo ng asukal. konti lang kasi ang asukal na nilagay ko sa mixture natin. Gawa na rin kayo para kung kayo sa tindahan, pwede na kayong gumawa na sarili ninyong tinapay. Ang bango kapag nangangamoy tinapay ang buong bahay. Ang sarap talaga nito. Marami salamat hanggang sa susunod po.